So we are here in Good Days restaurant. Okay. Nasa Good Days ka. Nakalive ako. May nanood? Wala pa. Ayan. So, this was Good Days. Ayan. Lucky boy. Okay. Maraming Sa kumakain. Facebook yan, YouTube. YouTube. Ano yun mo sa'yo? Maka-live ka. Ipakita mo lang yung ano. So, this is it. Thank you so much. Hello. Where? Makita ang men. Hindi mo lang. Hindi ko makita eh. Reconnecting. Ano kaya balik tayong ganyan para yan nakaganyan doon mo siya pa ganun. Oo. Ayun. Ayan. Ang buko. Hindi. Wala pang nanonood. Titingnan ko dito kung nakapasok yan sa ano. Ayan, nakakonect na ako dito. May isa nang nanonood. Kaya mo lang. Parang nakasilent siya. napanood ko siya. Yun nga, musta ka na, Sisi? Padamo siya para maluwag.
Kasi yung pag-message ka, Settings kaya sunod mas maganda po ba? Pag ginanito mo, titiga siya. kaya na. Pangit. Yung silip-silip lang nakikita, hindi mo makikita yung background. Ayan na. Dapat pala dito ano. Malakas talagang ano nito, ang hatak sa wifi. Ikot-ikot dito. Umikot dito. Ay, si shout out sabi ni ano, Filipina Swedish. Ay, reconnecting. Yan, mahina. Kaya hindi ko ma-reply yan. Hello guys! Sis, Filipina Swedish vlog, hello. Nasa ano kami? Nasa Huwag mo na po kasama. Narinig ko sa likod. Yung normal lang na sa likod. sa tawag dito. Face, view, face. Ha? Hindi naman nila alam. Connecting. Nagre-record. Ay, reconnecting. Thank you. Thank you sa mga tao. Nag-reconnect kasi kaya wala na sila.
floor to sis. Kaya pagpapa